Yo, what's up guys? So for today's video is ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba lalaki ang pera nyo. So ngayon, kung makikita nyo yung link na yan is i-click lang natin yan. At pagkatapos ang lalabas ay ganyan. At ngayon isa-isa mong pipildapan yan. Una is yung username. Lalagay mo dyan, dapat hindi siya hiwa-hiwalay, dapat magkadikit lang, yung madali mong matandaan. Isunod naman, dito tayo sa full name. Sa full name mo, ilalagay mo yung apelyido mo at saka yung first name mo. Then sunod, sa contact number, ilalagay mo dyan yung contact number mo. Sunod naman sa email, yung email ad mo ilalagay mo dyan. Pagkatapos ay dito tayo sa password. Sa password naman ilalagay mo dito ang password mo na madali mo rin matandaan. Tapos re-enter password, ganun pa rin. Tapos yan, pag napildapan mo na lahat is dito ka sa register. Tapos ganito ang lalabas. Yan. May 6 na box na nakalagay. So ngayon, dito tayo sa total investment. Ibig sabihin ng total investment, kung magkano yung inilagay mong pera dyan. Kasi sa total investment, meron siyang minimum siya na dapat mong ilagay. Dapat nasa 500 hanggang pataas ang ilalagay mo. For example, ganito. 500 is equivalent to 30. Ang 1,000 naman is equivalent to 60. Ang 2,000 naman is equivalent to 120. Ang 3,000 naman is equivalent to 180. Yan. Hanggang sa pataas yan. Example, 500 ang inilagay mo dito. Ang magiging total na kita mo ay ito. 30 times 30 days equals to 900. Ang 500 mo ay tumubo ng 400. So ang 900 na yan ay mapupunta dito sa expected ROI. Dito naman tayo sa 1,000. Kung 1,000 ang inilagay natin dito, ang magiging total na kita mo ay ito. 60 times 30 days is equals to 1,800. Ang 1,000 mo ay tumubo ng 800. Ang 1,800 na yan ay mapupunta dito sa expected ROI. Yan. Mapupunta lahat dito sa expected ROI. Ibig sabihin ng expected ROI is yan yung total na makukuha mo sa ininvest mong pera dito sa total investment. Bago mo yan makuha ay magbibilang ka ng 30 days. Pero dito po sa daily profit malalagay ang araw-araw mong kita. Sunod naman tayo sa referral income. Ibig sabihin yung nirefer nating mga tao, yung direct nating napa-join, direct natin siyang at direct dito ka mas kikita ng malaki. Sa total current income, dyan ipinapakita ang total na nakuha mo na. At sa available income naman, dyan rin pinapakita ang total na pwede mo nang kunin. Ang tanong, paano maglagay ng pera doon sa dashboard na ginawa mo? Kung gusto mong malaman, direct PM po sa Facebook account ko. Nasa ibaba po ng description at ang link po ay nasa ibaba rin. Maraming salamat. Sana wala ka ng duda sa sarili mo.